Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the notification bell. Magandang araw sa inyong lahat. Ang sulat na ating bibigyang buhay ngayon ay hango sa karanasan ni Raisa mula sa Hong Kong. Ganito ang nilalaman ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago niyo na lang ako sa pangalang Raisa. Isa akong OFW at kasalukuyang nasa Hong Kong. 7 kaming magkakapatid at 3 taon pa lang ako nang maulila kami sa ina. Mula noon, ang ama na lang namin ang nag-iisang bumuhay sa amin. Uumpisahan ko ang aking kwento noong nasa kolehiyo pa lang ako. Bakit, Raisa? Anong sasabihin mo sa akin? At saka, ba't parang takot na takot ka? Edwin, buntis ata ako. Ano? Sigurado ka ba? Hindi pa naman, pero natatakot ako. Hindi pa kasi ako dinadatnan. Baka naman delayed ka lang, Raisa. Kaya nga gusto kitang makausap para makasiguro ako. Raisa? Mag-absent na lang tayo sa school. Samahan mo ako sa doktor. Gusto kong makasiguro. Talagang hindi ako mapakali. Sige, wag na tayong pumasok. Sasamahan kita sa doktor. Paano yan, Edwin? Ano gagawin natin? Sabi ko na nga ba, buntis ako. Natatakot ako, Edwin. Baka kung anong gawin sa akin ni tatay.
Huwag kang matakot, Raisa. Hindi kita pababayaan. Edwin, Ang mabuti pa, kausapin natin si inay. ha? Sigurado ka? Baka pagalitan ka ng nanay mo. Kahit na magalit siya, ang importante, makausap natin siya. Baka matulungan niya tayo. Kapatid, sinamahan ko ang mga bata upang makausap ka. Bakit po? Tungkol saan? Magkasintahan ang anak mo at ang anak ko. Ang nakalulungkot, may nangyari na sa kanila at buntis ang anak mo. Ano? Tay, patawarin niyo po ako. Patawad, Tay. Hindi kita masisisi kung magalit ka, kapatid. Kagaya nga ng sinabi ko, pumunta kami dito upang mapag-usapan kung anong dapat nating gawin. Alam kong nagulat ka, pero kailangan nating pag-usapan ito. Talagang ikinagulat ko ito. Pero sige, pag-usapan natin ito. Magalit man ako, wala na akong magagawa. Nangyari na ang lahat. Kaya pag-usapan na lang natin ito. Anak, kailangan mo nang tumigil sa pag-aaral dahil nag-asawa ka na. Hindi bali, Itay. Maitutuloy ko rin naman. Yun naman ang napag-usapan natin, di po ba? Oo naman. Pero kailangan mo munang palakihin ang isisilang mong sangkol. Huwag kayong mag-alala, Itay. Ganyan talaga ang gagawin ko. Kinausap na rin po ako ng biyanan ko. Tutulungan daw po nila ako sa pag-aaral ko. Oh, di mabuti kung ganon. Sana matulungan niyo din po ako, Itay. Oo naman, anak. Asahan mo yan. Pero pagdamutan mo na lamang ang pwede kong itulong. Alam mo naman, nandyan pa ang iba mong kapatid na nag-aaral. Sana'y maunawaan mo ako, Raisa. Nakapag-aral akong muli, Ate Emmy, sa tulong ng Itay, ng aking biyanan, at sa pagtutulungan naming mag-asawa. Nagtinda kaming mag-asawa ng barbecue at kung ano-ano pa para matustusan ang pang-araw-araw naming pangangailangan. At habang ako'y nag-aaral, isinabay ko ring prinoseso ang mga papeles ko papunta dito sa Hong Kong. Talaga bang mangingibang bansa ka, Raisa? Napag-usapan na natin to, di ba?
Pumayag ka naman nung sabihin ko sa'yo na mangingibang bansa ako. Edwin, para sa pamilya natin ang ginagawa kong ito. Kaya nga isinabay ko na ang paglakad ng papeles ko habang nag-aaral ako para mapadali ang pagpunta ko sa ibang bansa. Hindi ba pwedeng maghanap ka na lang ng trabaho dito pagka-graduate mo? Maintindihan mo sana ako, Edwin. Napag-usapan na natin ito. Inaalala ko lang ang anak natin. Napakabata pa niya para iwanan mo. Kaya nga ako mangingibang bansa para makapag-ipon tayo. Para mabigyan natin ng magandang kinabukasan ng anak natin. At guminhawa naman ang buhay natin. Sana maintindihan mo ako, Edwin. Huwag mo nang alalahanin ang asawa mo. Ako na ang bahalang makikipag-usap sa kanya, Raisa. Salamat po, Inay. Pero anak, mag-iingat ka sa ibang bansa. Hindi lahat ng nangingibang bansa ay siniswerte. Huwag po kayong mag-alala. Mag-iingat po ako. Gusto ko lang po makaipon para sa magandang kinabukasan namin ng pamilya ko. Mabuti naman kung ganun, anak. Sana matupad lahat ang mga pinapangarap mo. Kailan ka pala matatapos, Raisa? Plano ko nga pong huwag nang umakyat ng entablado, Inay. Tapos na po kasi lahat ang mga papeles ko. Ano? Ay sayang naman kung ganun, anak. Minsan lang mangyayari yan sa buhay mo. Hindi po bali, Inay. Ang mahalaga, makapunta na ako sa ibang bansa para makaipon. Hindi mo masisisi ang asawa mo, Raisa. Siyempre, nangangamba siya sa paglayo mo sa kanilang mag-ama. Pero para naman sa kanila ang ginagawa kong ito, Itay. Para sa inyo na rin. Para matulungan ko kayo na maibigay ang pangangailangan ng mga kapatid ko. Anak, huwag mo akong alalahanin. Kaya kong ibigay ang pangangailangan ng mga kapatid mo. Huwag kami ang isipin mo. Ang pamilya mo ang unahin mo at pagtuunan mo ng pansin. Alam ko po yan, Tay. Pero gusto ko kayong tulungan. Pamilya ko din kayo. Maraming salamat kung ganyan ang hangarin mo, Raisa. Pero gaya nga ng sinabi ko, pamilyado ka ng tao. May anak ka na. Ang mag-ama mo ang unahin mo, anak. Basta, Itay, tutulungan ko kayo. Maiintindihan niya ni Edwin. Kaya walang magiging problema kung tutulong ako sa inyo. Sa wakas, flight ko na sa susunod na araw. Hindi na ako dadalo sa graduation ko. At kapag nandun na ako, mapapadali na ang pag-iipon ko. Siguradong yayaman ako kaagad dahil malaki ang sweldo ko. Kapag nakaipon na ako, pipilitin kong mag-cross country para mas malaki na naman ang kikitain ko doon. At kapag may pera na ako, magpapaganda ako ng husto. Talagang napakasaya mo. Dahil magpa-flight ka na sa susunod na araw. Nariyan ka pala sa likuran ko, Edwin. Kanina pa kita pinagmamasdan, Raisa. Masaya ka ba talagang iwanan kami ng anak mo? Edwin, nalulungkot din akong malayo sa inyo ng anak natin. Pero sa isang banda, masaya din ako dahil alam ko mapapadali ang pag-iipon ko pag nasa abroad na ako.
Sigurado, yayaman tayo agad. Mag-iingat ka sa ibang bansa, Raisa. Dalangin ko na sana di mo kami makalimutan na iniwan mo dito sa Pilipinas. Totoo, napakarami kong iniisip bago pa man ako pumunta dito sa Hong Kong, Ate Emmy. Naiisip kong mararanasan ko na rin ang mag-enjoy, mamasyal, magpakasaya na hindi ko naranasan dahil maaga nga akong nag-asawa at nagkaanak. Ngunit na bago ang lahat nang makarating na ako dito sa Hong Kong. Ang unang 4 na buwan na sweldo ko, naibayad lahat sa utang ko na ginamit ko papunta dito, Ate Emmy. Pagkatapos naming mabayaran lahat ang aming pagkakautang, saka pa lang ako nakapag-umpisang mag-ipon. Ang asawa ko naman, patuloy ang pagbebenta ng barbecue dyan sa Pilipinas. Halatang pagod na pagod ka Edwin. Katatapos ko lang kasing nagtinda ng barbecue, Raisa. Sa totoo lang, di ko na nga naasikaso ang anak natin. Si inay na ang nag-asikaso sa kanya. Edwin, baka naman napapabayaan mo na ang anak natin. Hindi naman. Marami kasing tao kanina. Sayang naman. Kaya nag-overtime akong nagbenta. Kaya ayun, ubos ang lahat ng paninda ko. Mabuti naman kung ganun. Raisa, ngayong bayad na tayo sa lahat ng utang natin. Sana makapag-ipon na din tayo. Ganyan talaga ang gusto kong mangyari, Edwin. Gusto ko ring makaipon para sa pamilya natin. Ayan, naayos ko na ang mga lumang dyaryo na inipon ko dito sa bahay ng amo ko. Siguradong uutusan ako ni Madam mamaya. Maipapabili yun, kaya bibit-bitin ko na rin ang mga dyaryong ito para maibenta. Sayang din to. Dagdag pa sa ipon ko. Raisa! Ha? Raisa! Si Madam, tinatawag ako. Tatakpan ko muna ang mga dyaryong ito. Baka makita ni Madam. Baka magalit pa. Raisa! Where are you? Coming, Madam! Just a minute! Pastor, I need you to do something. Yes, Madam! I'm coming! Ayan, natakpan ko na ang mga dyaryo. Pupuntahan ko na si Madam.
Nakapag-renew na daw si Raisa ng kontrata niya sa Hong Kong. Di ba sa May 2020 pa matatapos ang kontrata niya? Marso pa lang ngayon Mas maaga daw po siyang nag-renew, Nay. Kasi pauwi na siya dito sa Pilipinas sa March 22. Para wala na daw pong problema pagbalik niya sa Hong Kong. Ay, sana hindi na lang siya nag-renew. Nakakatakot ang kumakalat na virus ngayon. Yun din po ang sinabi ko, Nay. Pero okay lang naman daw po, sabi niya. Sana nga. Pero pagdating niya, subukan mo siyang kumbinsihin na wag nang bumalik pa. Nakakabahala kasi ang mga nangyayari ngayon, Edwin. Edwin, hindi ako matutuloy na uuwi. Nagdeklara na ng lockdown ng pamahalaan. Oo nga, Raisa. Talagang miss ka na namin. Ako rin, Edwin. Miss na miss ko na kayo. Pero wala tayong magagawa. Talagang hindi na ako makakauwi. Dahil na-cancela na ang mga flights papunta dyan sa Pilipinas. Ano pa naman yan? Paano na tayo ngayon? Konting tiis na lang. Gaya nga ng sinabi ko, hindi natin kagustuhan ito. Biglaan ang nangyari. 1 linggo na lang, pauwi na sana ako. Pero ganito naman ang nangyari. Mag-iingat ka dyan, Raisa, ha? Nakakatakot ang kumakalat na balita tungkol sa virus. Kayo din, Edwin. Mag-iingat kayo ng anak natin. Huwag mo siyang pababayaan. Oo, Raisa. Huwag kang mag-alala. Ikaw ang magdoble ingat dyan dahil wala kami sa tabi mo. Mahal na mahal kita, Raisa. Tatandaan mong lagi yan, ha? Oo, mag-iingat ako alang-alang sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Sana makauwi din ako pagkatapos ng lockdown dyan sa Pilipinas. Sana, Edwin. March 22, 2020, nakaschedule akong uuwi ng Pilipinas, Ate Emmy. Pero nag-lockdown ng March 15, 2020, kaya hindi ako nakauwi. Wala akong nagawa kung di ang nanatili dito sa Hong Kong at nagpatuloy sa pagtatrabaho bilang domestic helper. At ang nagpapalakas ng loob ko at naging inspirasyon ko ay ang aking pamilya na naiwan dyan sa Pilipinas. Mabuti na lang at hindi ako nawalan ng trabaho kahit apektado rin ng pandemya ang aking kinaroroonan. Sa pamamagitan ng sweldo ko na naipapadala ko dyan sa Pilipinas at sa kasipagan at tiyaga ng asawa ko sa pagtitinda, naumpisahang naipatayo ang pinapangarap naming bahay ng aking asawa. Madalas akong naluluha sa gabi sa tuwing naiisip ko ang mga nangyayari. Ngunit pinapalakas ko na lang ang aking kalooban sa pamamagitan ng pananalangin sa Diyos at sa paniniwalang malapit na naming makamit ang mga pangarap namin ng aking pamilya. Panalangin ko sa Diyos na sana bumalik na sa normal ang lahat para makauwi na din ako dyan sa Pilipinas. Ito ang aking kwento, Ate Emmy. Lubos na gumagalang, Raisa.
Raiza, salamat sa pagbabahagi mo ng iyong karanasan. Masaya ako para sa iyo dahil hindi ka nawalan ng trabaho kahit nagkaroon ng pandemya at patuloy mong naibibigay ang pangangailangan ng iyong pamilya. Iisa lang ang panalangin natin. Ang bumalik na sa dati ang lahat para makabalik na tayo sa dati nating pamumuhay at nang makabawi ang mga lubhang apektado sa pandemyang ito. Maraming salamat muli sa iyong pagbabahagi ng iyong karanasan dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan, bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang sulat na bibigyan natin ng buhay ngayon ay ipinadala ni James mula Vietnam. Ganito ang sinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang James. Isa akong OFW at nandito ako ngayon sa Vietnam kasama ang aking pamilya. Hindi ko nakita ang tatay ko dahil ayon sa aking ina, bago ako isinilang, ay nangibang bahay ang aking ama. Kaya mag-isang itinaguyod ni inay ang dalawa kong kapatid hanggang sa magkaroon sila ng sariling pamilya. Gusto kong simulan ang pagkukwento noong magtatapos na ako sa kolehiyo. Nasa bansang Cambodia noon ang kasintahan kong si Nika. Malapit na akong magtapos, Nika. Alam mo, excited na akong sumunod sa'yo dyan sa Cambodia. Gusto ko ring magtrabaho dyan. Basta tapusin mo muna ang pag-aaral mo, James. Ang gusto ko, matapos ka muna bago ka sumunod dito sa Cambodia. Oo, Nika. Tutuparin ko ang pangako ko. Natatapusin ko muna ang pag-aaral ko bago ako sumunod dyan. Dapat lang. Magagalit ako sa'yo pag di mo tinapos ang pag-aaral mo. Ikaw naman. Nangako ako sa iyong magtatapos ako. Kaya huwag kang mag-alala. Bago ako sumunod dyan sa Cambodia, graduate na ako. Ayokong magtampo ka. Kaya dapat lang natuparin ko ang pangako ko sa iyo. Hindi lang yan. Kailangan mong magpaalam ng maayos sa nanay mo. Alam mo namang dalawa na lang kayong magkasama sa buhay. Gagawin ko talaga yan, Nika. Ayokong mangibang bansa nang hindi nakakapagpaalam ng maayos kay inay. Sigurado ka ba dyan sa binabalak mo, anak? Opo, Nay. Gusto ko talagang sumunod kay Nika. Ay, hindi sana kita papayagan. Kasi ikaw na lang ang kasama ko dito sa bahay, anak. Pero ayokong maging hadlang sa mga pangarap mo. Ibig bang sabihin yan, Nay? Payag ka na? Ano pa nga ba, anak? Wala naman akong magagawa. Kabisado kita. Kung ano ang gusto mo, kung ano ang pangarap mo, tutuparin mo. At lalo pang hindi kita mahahadlangan dahil nandun ang kasintahan mo.
Salamat kung ganun, Nay. Huwag kayong mag-alala. Lagi ko kayong tatawagan pag nandun na ako. Anak, Pero bago ang lahat, kailangan munang magtapos ako. binabati kita anak. Tapos ka na sa kurso mo. Salamat sa iyo, Nay. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako makakapagtapos. Salamat po sa mga sakripisyo nyo. Obligasyon ng magulang na mapagtapos ang anak. Kaya wala kang dapat ipagpasalamat sa akin. Ginampanan ko lang ang responsibilidad ko. Nay, Ngayon at nakapagtapos ka na, ano na ang balak mo, anak? gaya po ng sinabi ko sa inyo noon, mangingibang bansa ako. Susunod po ako sa Cambodia. Sisimulan ko na ang pagproseso sa mga kailangan kong dokumento. Si Nika ang tumatawag. Hello, Nika. Congratulations, James. Binabati kita sa pagtatapos mo. Salamat, Nika. Aayusin ko na ang mga papeles ko. Nakapagpaalam na rin ako kay inay, kaya wala nang problema. Makakasunod na ako sa'yo dyan sa Cambodia. James, may sasabihin ako sa'yo. Yan ang isang rason kung bakit ako tumawag. Ha? Anong ibig mong sabihin, Nika? Aalis na ako dito sa Cambodia. Nag-apply ako sa Vietnam. Mas malaki kasi ang sahod doon. Ano? Kung gusto mo, sa Vietnam ka na lang sumunod. Madali akong makakapunta doon. Kasi galing na doon ang mga magulang ko. Ganun ba? O sige, Nika. Kung pupunta ka ng Vietnam, doon na lang ako susunod. Pumunta sa Vietnam si Nika, Ate Emmy. At pagkatapos lang ng ilang buwan, maayos na ang kalagayan niya doon. Naayos ko na rin ang mga papeles ko at makakapangibang bansa na ako. Labis ang iyak ng nanay ko noong nag-flight na ako. Lalo pat may sarili na ring pamilya ang dalawa kong kapatid. Maswerte rin ako dahil mabilis akong nakakuha ng trabaho dito sa Vietnam at nagsama na kami dito ni Nika. Mabilis na lumipas ang panahon. Nababahala ako sa kalagayan ko, James. Hindi na ako dinatnan. Nika? Gusto kong manigurado, kaya bumili ako ng pregnancy test kit. Ha? Alam mo bang gamitin yan? Oo, nabasa ko sa internet. Gusto ko lang talagang makasigurado. O sige, Nika. Kahit ano pa man ang maging resulta, nandito lang ako para sa'yo. Hindi kita pababayaan. Mahal na mahal kita.
Anong resulta ng pregnancy test? Tama ang hinala ko, James. Buntis ako. Ganun ba? Oo. Anong gagawin natin? Baka magalit sa akin ang pamilya ko. Ba't naman sila magagalit sa'yo? Hindi naman kita pababayaan. Alam ko. Natatakot lang ako. Baka kung anong sabihin ng mga magulang ko. Lalo na ang tatay ko. Nika, huwag kang mag-alala. Sinabi ko namang hindi kita pababayaan. Maayos naman ang trabaho natin dito. Ang mabuti pa, sabihin mo na sa kanila ang lahat. Wala kang dapat itinatago sa kanila. Patawarin mo ako, Itay. Nagmamahalan kami ni James. Kaya pala madalang ka nang tumawag sa amin, anak. May kinakasama ka na pala dyan. Patawad po, Tay. Ayaw ko lang isipin niyo na pinabayaan ko na kayo. Kahit nung madalang ka nang magpadala sa amin, hindi namin naisip yan. Nag-alala lang kami dahil madalang ka nang tumawag. Yun pala, may kinakasama ka na at buntis ka na. Tay. Dahil pwede naman pala kayong umuwi dito sa Pilipinas. Umuwi na kayo para makilala naman namin ang magiging asawa mo. Sige po. Gagawin namin yan. Oh, bye. James, narinig mo naman ang usapan namin ni Itay. Naka-loudspeaker naman. Oo, Nika. Huwag ka nang umiyak. Tutuparin natin ang hiling ng itay mo. Uuwi tayo at makikipag-usap kami ni inay sa magulang mo. Tulog na ba si baby? Oo, James. Ikaw, bakit hindi ka pa natutulog? Alam kong pagod kang sumama kay Uncle sa construction. Oh, bakit nagbuntong hininga ka? May problema ba? Nika, hindi kasya ang sahod ko sa construction. Lalo na at may anak na tayo. James, Gusto ko siyang bigyan ng maginhawang buhay. Ayokong maghirap kayo. Mas lalo na ang anak natin. ano ang plano mo, James? Maghahanap ako ng ibang trabaho. May mapapasukan naman siguro ako. Kasi nakapagtapos naman ako.
Mabuti akong natanggap na rescuer, Ate Emmy. Mabilis lumipas ang panahon at dumating ang unang kaarawan ng aming anak. Doon ko kinausap ang asawa ko na kukuha ako ng civil service exam at kung sakaling hindi ako makapasa, babalik na lang kami sa Vietnam dahil kulang ang kinikita ko bilang rescuer. Nung nalaman kong hindi ako nakapasa sa civil service exam, inayos namin ang mga papeles namin kasama na ang mga magulang ni Nika papuntang Vietnam. Ang mga magulang ni Nika ang nag-aalaga sa anak namin habang nagtratrabaho kami ni Nika. Hanggang sa nag-lockdown dahil sa coronavirus. Paano na tayo ngayon, James? Pareho na tayong hindi makapagtrabaho. Oo nga. Bakit naman kasi nagkaroon pa ng pandemya? May ipon naman tayo, pero magkakasya kaya? Hindi ko alam, Nika. Nagbabayad pa tayo ng buwan-buwan para sa visa natin. James, Sana, huwag magtagal ang lockdown para makabalik na tayo sa ating trabaho. sana nga, James. James, tulog ka na ba? Hindi pa, Nika. Hindi ako makatulog. Iniisip ko kasi ang sitwasyon natin. Ako rin. Nauubos na ang ipon natin. Paano na tayo ngayon? Hindi ko alam, Nika. Kung magtatagal pa itong lockdown, hindi ko na alam kung paano tayo. James, Pero wag tayong mawalan ng pag-asa. Manalangin tayo sa Panginoon. Siya na lang ang pwede natin kapitan ngayon. Nika, magandang balita. ha? Ano yan, James? Makakabalik na tayo sa trabaho. Tapos na ang lockdown. Totoo? Oo, yan ang bali-balita ngayon. Bukod dyan, may magandang balita pa para sa ating mga Pilipino dito. Ano yun? Hindi na tayo magbabayad buwan-buwan para sa visa. Free visa na tayo, Nika. Talaga, James? Oo, Nika. Kaya napakasaya ko. Pinakinggan ng Diyos ang mga panalangin natin. Bukod sa makakapagtrabaho na tayo ulit, wala na tayong babayaran sa visa. Malaking ginhawa ito para sa atin pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan natin dahil sa coronavirus. Akala ko, tapos na ang krisis na ito, Nika. Hindi pa pala. Oo nga, James. Pagkatapos ng ilang buwan, may bago na namang variant ang COVID-19. Yan ang kinababahala ko, Nika. James, paano kung mag-lockdown ulit? Yan din ang iniisip ko. Lalo na't hindi pa tayo nakakabawi. Paano na naman tayo? Huwag ka sanang mawalan ng pag-asa, Nika. Isipin mo na lang na pagdaanan na natin ito noong una.
Manalangin na lang ulit tayo sa Panginoon. James, Yan ang pinakamabuting gawin natin, Nika. Magtiwala tayo sa Diyos dahil hindi niya tayo pababayaan. dahil sa napabalitang bagong variant ng COVID-19, may mga lugar na muling nag-lockdown, Ate Emmy. Pero sa awa ng lumikha, wala pang babala ng lockdown dito. Sa aking pakikipagsapalaran dito sa Vietnam, sinusubukan ko ring mag-review dahil gusto kong kumuha ng pagsusulit sa Napolcom. Para kong loobin ng Panginoon at baka pala rin akong maging pulis, makakauwi na kami bilang isang pamilya sa Pilipinas. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, James. James, una sa lahat, salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan. Totoo ngang napakahirap na panahon ang ating pinagdadaanan ngayon. Hindi lang tayo, kundi ang buong mundo. Pero ikaw mismo ang nagpatunay na kung tayo ay may matatag na pananalig sa lumikha, malalampasan pa rin natin ang anumang uri ng pagsubok na darating sa ating buhay. Nananalangin ako na makamit mo ang mga pangarap mo para sa magandang kinabukasan ng pamilya mo. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan, bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasan ni Rudy mula sa Cagayan. Ganito ang sinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, simula noong mawala ang dramang ito sa radyo, aminado akong hindi pa ako nakaka-move on dahil isa ito sa mga programang naging parte na ng pang-araw-araw naming buhay dito sa Cagayan. Kaya sobrang saya ko nang makita ko ito sa YouTube. Noong nalaman ko ang inyong email address, hindi ako nagdalawang isip na ipadala ang aking kwento sa inyo. At sana palaring maisahim papawid ang aking karanasan na naganap bago pa dumating ang pandemya. Mama, hihilingin ko sana ang bendisyon nyo. Ano yun, anak? May maayos na kaming trabaho ni Nelly. Kaya hihilingin ko sana ang bendisyon nyo na magpakasal na kami. Oo, anak. Masaya ako sa desisyon mong yan.
Salamat po, Mama. Mabuti naman at naisipan nyo nang lumagay sa tahimik, Rudy. Nasa hustong edad na kami ni Nelly, Mama. Nababahala kasi ako dahil sabi nila, mahihirapan na raw mga anak ang mga babae na lagpas 30 na ang edad. Tama yan, iho. Nakausap mo na ba ang mga magulang ng kasintahan mo? Hindi pa, Mama. Inuna ko muna kayo. Ikaw naman, anak. Dapat nauna kang nagpaalam sa mga magulang ni Nelly. Mama, kaya nga po inuna ko kayong kausapin para samahan nyo akong pumunta sa kanila. Sa bagay, oo nga naman. O sige, sabihin mo kung kailan tayo pupunta, Rudy. Nakausap ko na si Mama. Mamamanhikan na kami sa Sabado. Talaga, Rudy? Oo, Nelly. Talagang gusto ko nang ikasal tayo. Total, pareho na tayong may maayos na trabaho. Sige, sasabihin ko kina itay at inay. Sana, pumayag silang magpakasal na tayo. Bakit naman hindi? Tinatanong nga ni itay kung kailan kayo mamamanhikan. Malay ko ba kung sinusubukan lang ako ng tatay mo? Hindi ganon si itay, ha? Gusto lang niyang makasigurado na hindi mo ako lolokohin. Ang haba naman ng nguso mo. Ano ba yan? Salamat at pumapayag na kayo na magpakasal ang mga bata. Mabait at magalang ang anak mo. At napatunayan namin na mahal niya talaga ang aming anak. Wala akong masabi kay Rudy. Bukod sa magalang, mapagmahal pa. Kaya pumapayag kaming magpakasal na sila. Salamat naman kung ganun. O Rudy, nakapag-usap na kami ng mga magulang ni Nelly. Ano ang balak niyong dalawa? Salamat po sa inyo at suportado niyo ang pagpapakasal namin ni Nelly. Oo nga, inay. Itay. Ma'am? Oh, Nelly, iha. Mama na lang ang itawag mo sa akin. Total, ikakasal na kayo ni Rudy. Ha? Oo nga naman, anak. At ikaw naman, Rudy. Inay at itay nang itawag mo sa amin. Dahil anak ka na rin namin. Masaya ka ba, Nelly? Masayang-masaya ako, Rudy. Hindi ko pinangarap ang engranding kasal. Pero yun ang binigay mo sa akin. Dahil yun ang nararapat para sa iyo. Mahal na mahal kasi kita. Mahal na mahal din kita, Rudy. Oh, Nelly.
Umabot langit ang kaligayahan namin ni Nelly nung ikasal kami, Ate Emmy. At sobrang saya rin ng mga kaibigan at pamilya namin para sa amin. Balak namin lumipat sa sarili naming bahay. Pero dahil walang kasama si Mama sa bahay namin, doon kami tumira hanggang sa lumipas ang ilang taon. Mahirap yata ang trabaho ng asawa mo, Rudy. Lagi siyang pagod pag-uwi dito sa bahay. Gusto ko ngang tumigil na siya sa pagtatrabaho, Mama. Kaya ko naman siyang buhayin. Kausapin mo, baka yan din ang rason kung bakit hanggang ngayon wala pa rin kayong anak. Mama, 7 taon na ang lumipas mula nung ikasal kayo. Pero hanggang ngayon, wala pa rin kaming apo. Oh, bakit ka tumatawa, Rudy? paano naman, Mama? Pag nasa bahay rin kami nila Nelly, ganyan din ang sinasabi ng mga magulang niya. Nag-usap-usap ba kayo? Ay, hindi. Talaga lang na gusto naming magkaapo. Kaya bilisan ninyo. Darating tayo dyan, Mama. Huwag kayong mag-alala. Mababagot lang ako pag hindi na ako nagtrabaho. Huwag mo naman akong piliting umalis sa trabaho ko. Hindi lang kasi ako ang nakakapansin na pagod ka dahil sa trabaho mo. Rudy. Hindi lang magulang mo ang nagsabi na gusto na nila ng apo. Pati na rin ang mama. Ako rin naman. Gusto ko na rin magkaanak. Kaya nga sabi ko, magpatingin na tayo sa doktor, di ba? Nelly. Pero wag mo naman sana akong piliting umalis sa trabaho ko, Rudy. Pangako, pag nagkaanak na tayo, hindi na ako magtatrabaho at kayo na lang ng anak natin ang aasikasuhin ko. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Magkakaroon din kayo ng anak. Itay, yung ibang mag-asawa nga, 10 taon ang nakaraan bago sila nagkaanak. Sabagay, tama kayo dyan, Itay. Pero Rudy, may punto rin ang mama mo na huwag mo na dapat pagtrabahuin pa si Nelly. Napag-usapan na namin yan, Tay. Pero nagmakaawa siya na wag ko muna siyang patigilin sa trabaho. Pero nangako siya na kapag may anak na kami, titigil na siya sa pagtatrabaho. Ikaw na lang ang mag-almusal, Rudy. Nasusuka ako sa naaamoy ko. Ha? Di ba ikaw ang nagluto, Nelly? Bakit ka nasusuka sa amoy ng niluto mo? Hindi ko alam. Basta, ayoko ng amoy. Bakit, Nelly? Anong nangyayari sa'yo? Bakit ka naduduwan? Ayoko talaga ng amoy niyan. Saan ka pupunta? Anong nangyayari sa'yo? Bakit ganun? Anong nangyayari sa asawa ko?
Nag-alala ako sa pagduduwal ng aking asawa, kaya dinala ko siya sa doktor. Masayang-masaya kami dahil sintomas na pala ito ng pagbubuntis ng aking asawa. Pinagsabihan ko ang aking asawa na alagaan ang sarili habang ipinagbubuntis niya ang aming panganay. Kaya lang, hindi ko pa rin makumbinsi ang asawa ko na manatili na lang sa bahay. Pitong buwan na ang tiyan mo, Nelly. Tumigil ka na sa pagtatrabaho. Rudy, ano ka ba? Sa office naman ako nagtatrabaho, hindi naman sa field. Nelly, mas mabuti kung Nangako naman ako sa'yo, di ba? Kapag may anak na tayo, magre-resign na ako sa trabaho ko. 2 buwan na lang at manganganak na ako. Pabayaan mo muna akong magtrabaho ngayon. Nelly, Napag-usapan na natin ito noon, di ba? Huwag kang mag-alala. Tutuparin ko ang pangako ko. Kayo na lang ng ating anak ang aasikasuhin ko. sinabi mo yan, ha? Oo, Rudy. Oh, bakit, Nelly? Nagtataka lang ako, Rudy. Bakit hindi ata gumagalaw ang baby sa loob ng tiyan ko ngayon? Ha? Pakinggan ko nga. Tahimik nga siya. Dati-rati, pag ganitong oras, galaw siya ng galaw. Baka naman tulog na. Kasi gabi na. Sa bagay. O sige, matulog na rin tayo. Maaga pa ako bukas. Bakit kaya ako kabadong-kabado? Kailangan kong kumalma para makapagtrabaho ako ng maayos. Ang mabuti pa, magtitimpla. Natabig ko yung baso. Nabasag na. Bakit ba ganito ang nararamdaman ko? May tumatawag. Si Mama. Hello, Mama. Rudy, sinamahan ko sa ospital si Nelly. Ha? Bakit, Mama? Anong nangyari kay Nelly? Kagabi pa pala niya nahalata na hindi na gumagalaw ang bata sa loob ng tiyan niya. Oo, Mama. Nahalata namin yan kagabi pa. Anak, may masamang nangyari. Pumunta ka na dito sa ospital. Ngayon din. Ano? Sige, Mama. Pupunta na ako dyan. Alam nyo na palang hindi na gumagalaw ang bata. Hindi nyo sinabi sa akin. Mama, ang alam namin, tulog lang. Kaya hindi gumagalaw sa loob ng tiyan ni Nelly. Rudy, anak. Wala na ang apo ko. Wala na ang anak nyo. Mama, In-ultrasound siya. Wala nang tibok ang puso ng bata sa loob ng sinapupunan niya. ibig sabihin yan, wala na ang anak namin. Mama, Wala na, anak. Wala na ang apo ko. hindi.
Sobrang sakit ng nangyaring ito, Nelly. Rudy, Ilang taon tayong naghintay. Hindi mo pa ipinapanganak. Nawala na sa atin. patawarin mo ako, Rudy. Nelly, Kung alam ko lang na gano'n ang mangyayari, pumunta na sana tayo agad sa ospital. Nung naramdaman kong hindi na gumagalaw ang bata sa sinapupunan ko. Nelly, Patawad, Rudy. Hindi ko alam na gano'n ang mangyayari. Patawarin mo ako. Cord loop ang dahilan kung bakit nawala ang anak namin, Ate Emmy. Humingi ng tawad si Nelly dahil pakiramdam niya, kasalanan niya ang nangyari sa aming anak. Nasaksihan ko ang matinding kalungkutan at depresyon ng asawa ko dahil sa nangyari. Nataon ding dumating ang panahon ng paglaganap ng COVID-19, kaya natutukan ko ang pag-aalaga sa aking asawa dahil huminto ang operasyon ng pinagtatrabahuan ko. Sa suporta ng aming mga magulang at sa tulong ng may kapal, unti-unti naming natanggap ang nangyari sa aming buhay. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Rudy. Rudy, napakalungkot para sa inyong dalawa, lalo na't panganay mong anak ito. Pero isipin mo na lang na ngayon, may anghel nang nagbabantay sa inyo dahil natitiyak kong nasa piling na siya ngayon ng lumikha. Huwag sana kayong mawawalan ng pag-asa at patuloy na magtiwala sa Poong May Kapal. Muli, maraming salamat sa iyong pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan, bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasan ni Alvin mula sa Cagayan, pero kasalukuyang nasa bansang Saudi. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Alvin. Bata pa ako, kinahiligan ko ng makinig sa ganitong programa. Taga-Cagayan ako, pero nandito ako ngayon sa Saudi dahil maswerte akong nakapangibang bansa. Naabutan din ako ng pandemic dito
At laking pasasalamat ko na may internet para makinig sa mga ganitong programa na nagsilbing aliw para sa mga tulad kong OFW. Nais kong ibahagi ang aking karanasan na hinding-hindi ko makakalimutan. At sana ay makapag-iwan ito ng mabuting aral sa mga tagapakinig. Alvin, ano na lang ang ginagawa mo? Andito ka na lang sa bahay nyo? Hindi mo man lang matulungan ang nanay mo? Talaga bang hindi ka niya maaasahan? Tiyang Belen, Ikaw ang panganay. Kung tutulungan mo ang nanay mo, siguradong gagaan ang buhay nyo. Kaso, isa ka pang pabigat sa kanya. Hindi ka ba naaawa sa nanay mo? tinutulungan ko naman po si Inay, Tiyang. Oo nga naman, Belen. Tinutulungan naman ako ng pamangkin mo. Ay nako, wag mo nang pagtakpan si Alvin, ate. Ang sabi nga ng mga kapatid niya, ultimong tubig na iinumin niya, pinapaabot pa niya sa'yo. Hindi naman totoo ang sinasabi ng mga kapatid ko, Tiyang. Huwag ka nang magkaila, Alvin. Belen, huwag mo nang pagalitan ng pamangkin mo. Totoo ang sinasabi ko. Tinutulungan ako ng pamangkin mo. Ikaw na naman ang nagsumbong kay Tiyang Belen, ano? Anong nagsumbong na sinasabi mo, kuya? Huwag ka nang magkaila. Alam kong ikaw ang nagsumbong kay Tiyang. Gustong-gusto mo talagang napapagalitan ako. Hindi naman ako nagsumbong, kuya. Paano nalaman ni Tiyang na hindi ko tinutulungan si nanay sa mga trabaho niya dito sa bahay? Paano? Kaninang dumating siya. Kami ang nakita niyang tumutulong sa paglalaba kay nanay. Kami ang nagsasalok ng tubig. Ano? Tinanong niya kung nasan ka. Sabi ko, nasa kwarto ka pa. O, kita mo? Di sinumbong mo nga ako. Hindi, kuya. Sinagot ko lang naman ang tanong ni Tiyang Belen. Hindi ako nagsumbong. Alvin, baka gusto mong magtrabaho sa sakahan. Magpapaani kami ngayon. Magkano ang sahod dyan, Chong Bestre? Parang yung dati rin. Hindi pa naman tumataas ang binibigay sa mga trabahador. Paano pa ang pagkain ko? Alvin, hindi problema yan. Kami ang bahala sa pagkain mo. Itatanong ko po muna kay nanay. Ano? Bakit kailangan pang tanungin mo ang nanay mo? Kaya mo nang magdesisyon para sa sarili mo. Itatanong ko po muna kay nanay, Chong. Kung papayag siyang magtrabaho ako. Kung ayaw niya, wala akong magagawa. Ang ganda talaga ng kwentong binabasa ko. Pero, gutom na ako ah. Nay! Bakit, anak? Gutom na ako! Ano bang gusto mong merienda? Kahit ano po, basta nakakabusog. Sige, saglit lang, anak. Tatapusin ko na lang muna ang binabasa ko. Di bale, malapit ko na itong matapos. Oh, eto na ang merienda mo, anak. Pasensya ka na, ha? Suman lang ang pwede kong ipamerienda sa'yo. Ayos lang, Nay. Pakikuha na rin po ako ng tubig. Tinatamad akong tumayo. Sige, anak. Sandali lang.
Mamas boy ako, Ate Emmy. Lahat ng kailangan ko, pinaaabot ko sa nanay ko kahit kaya ko naman. Sa totoo lang, kahit saan pumunta ang nanay ko, nakabuntot ako parati. Hindi ako makapagdesisyon para sa sarili ko. Pero kung ano ang gusto ko, yun din ang sinusunod ko. Tulad ng nangyari isang araw. Oh, ba't di ka pa kumikilos dyan, Alvin? Nakahain na ang pagkain. Ikaw na lang ang hinihintay. Hindi pa po ako gutom, Tiyang Belen. Hindi ka pa gutom? O inaantay mo pa na abutan ka ng pagkain ng nanay mo? Ha? Ay, nako, Alvin. Teenager ka na. Hanggang ngayon ba naman, wala ka pa ring magawa kung wala ang nanay mo? Tiyang? Tumigil ka na rin sa pag-aaral dahil sa pagiging mamas boy mo. Ang masama, laging ang gusto mo ang nasusunod. Magpasalamat ka at hindi ako ang naging nanay mo. Kung ako lang, nakatikim ka na sa akin. Ano? Kumilos ka na dyan. Huwag mo akong galitin. Kumain ka na doon. Pagpasensyahan mo na ang tiyang mo. Ganun talaga ang matandang dalaga. Istrikto. Saan ka kasi pumunta, Nay? Ba't di mo ako sinama? May importante akong inasikaso, anak. At hindi kita pwedeng isama. Napagalitan tuloy ako ni Tiyang Belen. Sabi ko, pagpasensyahan mo na ang tiyang mo. Kinausap ko kasi na siya muna ang magbantay sa inyo ng mga kapatid mo. Di mo na lang sana kami binilin sa kanya, Nay. Laging nagagalit. Nakakainis. Sinabi ko naman sa'yo, anak, ganun talaga ang matandang dalaga. Istrikto. Ang sabihin nyo, Nay, talagang galit sa akin si Tiyang Belen. Bakit mo naman nasabi yan, anak? Paano? Ako na lang palagi ang nakikita niya. Ang pinagagalitan niya. Ano ka ba naman, anak? Huwag mo nang pansinin ang tiyang mo. Alam mo, Alvin, ikaw lang ang hindi ko nakikitang nakikipag-umpukan sa mga katulad mong kabataan dito. Hindi kasi ako sanay, Chong Bestre. Paano? Lagi kang nakabuntot sa nanay mo. Ha? Ikaw lang ang kabataan sa lugar natin na ganyan, Alvin. Bakit ba hindi ka mahiwalay sa nanay mo? Hindi ka ba nahihiya? Matanda ka na. Pero kung nasaan ang nanay mo, nandun ka rin. Masyado kang mamas boy. Huwag naman po kayong magsalita ng ganyan, Chong. Pasensya ka na, pero sinasabi ko lang ang totoo. Hindi maganda ang ganyang gawain. Lalaki ka pa naman. Magbago ka na, Alvin. Talagang wala ng pag-asa, Alvin. Masyado ka ng mamas boy. Akalain mo yan? Lalaki ka pa naman. Panganay ka pa. Tiyang Belen? Ikaw din ang mahihirapan pagdating ng panahon. Kaya pakinggan mo ang sinasabi ko sa'yo. Wala naman akong ginagawang masama, Tiyang. Yan ang akala mo, Alvin. Hindi ka dapat nakabuntot palagi sa nanay mo. Tutal, di ka naman nag-aaral, dapat nagtatrabaho ka na. Grabe naman kayong magsalita, Tiyang.
Alam kong masakit akong magsalita, pero para sa'yo rin ito. Ikaw din ang mahihirapan pagdating ng araw. Lahat ng mga kamag-anak ko, mga nakakakilala sa akin, pare-pareho ang payo nila, Ate Emmy. Kailangan ko nang tigilan ang pagiging mamas boy ko dahil ako ang mahihirapan pagdating ng araw. Pero hindi ko pinansin ang mga payo na yon sa akin. Itinuloy ko ang ugali ko na lahat ng bagay nakadepende sa nanay ko. Hindi ko pinansin ang payo ng mga nakapaligid sa akin at lalo pa akong umasa sa aking ina. Nay, huwag ka nang lumabas. Bantayan mo na lang ako. Ano bang nararamdaman mo, anak? Nilalagnat ako, Nay. Naku, paano na kaya yan? Kailangan kong lumabas para magtrabaho. Para maibigay ko ang kailangan ng mga kapatid mo sa eskwelahan. Sige na po, Nay. Huwag na kayong umalis. Walang mag-aasikaso sa akin. Alvin, anak. Huwag mo naman akong pabayaan, Nay. Sige, anak. Hindi na ako lalabas. Babantayan na lang kita. Salamat, Nay. Salamat po. Sa akin ni nanay na pambili ng project ko. Ano ngayon? Galing naman kay nanay ito Oo nga, galing sa kanya. Kasi hiningi ko. May kailangan akong bayaran sa eskwelahan. Tumahimik ka nga, Mayet. Anong babayaran ng sinasabi mo? Maglalakwatsa ka lang. Kaya akin na lang ito. Wag naman, kuya. Kailangan ko nga yan sa school. Sa akin na nga ito eh. Hindi ka ba nakakaintindi? Ibalik mo sa akin yan, kuya. Ang tigas naman ng ulo mo. Ano ba yan? Oh, Ano bang nangyayari sa inyong magkapatid? si Mayet, Nay. Sinabi ko na nga sa kanyang akin na lang ang pera na galing sa inyo. Nagre-reklamo pa. Mayet, anak. Hayaan mo na sa kuya mo ang pera. Magre-remedyo. Ha? Inay! Nay! Anong nangyari sa inyo? Nay! Tiyang Belen, kumusta po si nanay? Manalangin tayo, Alvin. Delikado ang kalagayan ng nanay mo. Ano? Manalangin tayo. Kasalukuyang nire-revive ang nanay mo. Tiyang? Ganyan ang sabi ng doktor. Manalangin tayo para makaligtas ang nanay mo. Ayan na pala ang doktor. Kakausapin ko muna para malaman ko kung ano na ang nangyari sa nanay mo. Nay, bakit mo kami iniwan? Nay.
Hindi na niya kinaya. May malala pala siyang karamdaman. Hindi lang niya sinasabi. Chang, wala nang nanay. Alvin, Paano na ako ngayon, Chang? Wala nang nanay. ano ka ba naman, Alvin? Hanggang ngayon ba naman, sarili mo pa rin ang iniisip mo? Chang. Nalaman ko kay Mayet na nag-aaway kayong magkapatid nung inatake ang inay mo. Hanggang sa huling sandali, ikaw pa rin ang pinanigan niya. Kaya sa nangyaring ito, magbago ka na, Alvin. Wala na ang nanay mo. Magbago ka na, pamangkin. Totoong nahirapan ako nung pumanaw ang nanay ko, Ate Emmy. Lalo na at lahat ng kailangan ko, inaasa ko sa kanya. Buti na lang at kinuha ni Tiang Belen ang dalawa kong kapatid at pinag-aral niya. Pero ako, naiwang mag-isa. Matagal bago ako nakatayo sa sarili kong mga paa. Dahil simula pagkabata, inaasa ko na lahat sa nanay ko. Doon ko lang napagtanto ang sinabi nila sa akin na ako mismo ang mahihirapan pagdating ng araw. Kaya sinubukan kong mabuhay at tumayo sa sarili kong mga paa hanggang sa magkaroon ako ng pamilya. Maliliit pa ang mga anak ko. Pero hinimok ko silang maging responsable at huwag umasa sa amin ng kanilang ina para hindi nila maranasan ang mga pinagdaanan ko. Ngayong nandito na ako sa Saudi, sinisikap kong mag-ipon para sa pamilya ko at sa kinabukasan ng mga anak ko. Pero tulad nga ng sabi ko, sinanay ko silang tumayo sa sarili nilang mga paa para hindi sila matulad sa akin. Ito ang aking kwento at sana ay nakapag-iwan ako ng magandang aral. Lubos na gumagalang, Alvin. Alvin, isa sa pinakamahirap na maaring pagdaanan ay ang biglaang pagkawala ng ating mahal sa buhay, lalo na at sa kanya ka umaasa. Pero pinupuri kita dahil napagtanto mo rin ang isang mahalagang aral mula sa iyong karanasan na tinuturo mo ngayon sa iyong mga anak. Dalangin kong magtagumpay ka para sa iyong pamilya. Maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Bubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay nagbibigay